guys! Welcome back to my channel. It's me, Nielle, and for those who are not subscribed to my channel, please subscribe now and like this video. So for today's video, magbe-bake tayo. Magbe-bake na naman tayo ng isa sa mga recipe. Akala nyo mahirap na naman pero napakadali niya. At for sure, pag finalo nyo tong recipe ko na to, sasabihin nyo na kaya-kaya nyo palang gawin tong tinapay na to. Ano nga ba to? Ito ay ang banana bread. Para sa mga ingredients na ginamit ko para sa ating banana bread recipe, ilalagay ko siya sa description box below. So what are we waiting for? Panoorin na natin ang video kung paano gumawa ng napaka-moist, malutong sa labas, at napakasarap na banana bread. So, let's watch the video! So guys, in a large mixing bowl, kailangan natin ilagay ang 4 overripe bananas. Ito ay mga medium size bananas lang. If ever na meron kayong malalaking saging, okay lang na gumamit ng 3 pieces. As you can see, yung banana na ginamit ko is marami na siyang itim-itim. Ibig sabihin, overripe na siya or hinog na yung banana. The more na hinog yung banana, mas magiging matamis yung banana cake nyo. Ito kasi parang binili namin last week pa. And then, hinayaan ko lang siya in room air. Tapos, naging ganyan na siya. So, kailangan nyo lang tanggalin yung balat niya at ilagay sa mixing bowl hanggang matapos nyo nang balatan lahat ng saging. Maraming magtatanong siguro kung anong klaseng saging ang dapat gamitin. Wala naman akong alam na particular na saging na dapat gamitin. Pero at least, makabuo kayo ng 1 cup ng saging para sa recipe to. At least 1 cup na saging. Ngayon, nakbalatan nyo na lahat ng saging, isa-smash na natin siya, as you can see, ng tinidor. Sa likod ng tinidor nyo. So, ayan lang, smash nyo lang siya ng smash hanggang madurog na yung saging. Pag overripe ang saging nyo, wala kayong effort na magdurog ng saging. Pero kapag ang saging medyo hindi pa hinog, at gusto nyo nang gumawa ng banana cake, medyo mahihirapan kayo sa pagganito. Kaya mas mahalaga na overripe talaga siya. Hindi naman kailangan durog na durog yung saging, pero at least hindi na siya yung may mga malalaking particles. Katapos na natin siyang durugin, i-add na natin yung 6 tablespoon na unsalted butter. Room temperature lang to. Siguraduhin hindi ito mainit kung ito'y pinalambot nyo sa microwave. Then, i-add na rin natin ang 1/2 cup brown sugar. And also, we will add 1/2 cup of white sugar. Aside from this one, we have to add also 1 egg. 1 large egg, and then we will add 1 teaspoon of vanilla extract or vanilla essence. After nito, pwede na natin siyang i-whisk or gumamit tayo ng wire whisk sa paghalo-halo ng mga ingredients. Siguraduhin lang natin na well combined silang lahat, lalo na yung egg. Halo lang ng halo hanggang makombine siya.
Pagkatapos natin pagsamasamahin lahat ng wet ingredients, we're now ready to add the dry ingredients. So using a sifter, we have to add 1 1/2 cup of all-purpose flour, and then we will also add 1 teaspoon of baking soda, 1/4 teaspoon of salt, and then isi-sift na lang natin siya together para walang mga buo-buong flour. Once kompleto na yung ating dry ingredients, pwede na natin haluin using the spatula at hindi yung wire whisk para hindi siya ma-overmix. Gawin nyo, scrape nyo din yung gilid ng mixing bowl para walang masayang na flour. Haluin nyo lang hanggat magsama-sama yung flour or yung dry ingredients kasama ng wet ingredients. Pag natapos na natin paghalu-haluin lahat ng ingredients, pwede na natin to i-transfer sa isang loaf tin na grease with butter. Pero kung gusto nyo mag-add ng chocolates, peanuts, cashews, or raisin, pwede naman yon. Pero kung gusto nyo na classic banana bread tulad ng recipe na ito, okay na to na i-bake natin kaagad. So ngayon, ita-transfer na natin siya sa loaf tin na grease with butter. Make sure na grease siya with butter kasi kapag hindi, there are tendency na pag natapos natin siya na bake, is didikit siya dun sa loaf tin and baka masira yung banana bread nyo. So, i-transfer natin siya lahat and simutin natin up to the last drop ng butter natin para hindi masayang yung ating banana mixture. Once na-transfer na natin lahat ng butter sa loaf tin, make sure na preheated ang ating oven sa 350 degrees Fahrenheit at i-bake natin ito for 1 hour and 15 minutes. After 1 hour and 15 minutes, charan! Ayan na ang ating banana bread. Siguradong malutong ang labas pero moist ang loob. You should let it rest for at least 20 minutes. Pero hindi ko na siya ni-rest for 20 minutes. Mga 10 minutes lang. So medyo mainit pa siya. Pero mas maganda 20 minutes nyo siya i-rest bago nyo siya hiwain or kainin. So using a bread knife, hiwain na natin siya para makita nyo na kung anong itsura ng ating banana bread. Wow! Tingnan nyo, umuusok-usok pa siya. Napakalutong ng labas niyan. And yung loob ay sobrang moist. Napakasarap nito guys. Amoy Cerelac ang bahay namin ngayon. Ang bango-bango. So, ayan, umuusok, mainit-init na banana bread. For sure, ito ay napakasarap. Napakadali lang ng ingredients nito, napakasimple lang lutuin. Yun nga lang, medyo matagal dahil 1 oras mahigit. Pero, worth talaga to. Pag kinain nyo to, masarap talaga. Kaya guys, follow this recipe and I'm sure magugustuhan nyo tong recipe na to. Tingnan nyo, ang sarap ng itsura. Pwedeng pang merienda, pwedeng breakfast, or pwedeng pambaon. So, isa to sa mga first na mabibake nyo talaga na sobra-sobrang easy.
Thanks for watching guys! I hope you enjoyed this recipe. For sure may natutunan na naman kayo at meron na naman kayo madadagdag sa mga recipe nyo. Subscribe to my channel!